Oy, line. Sawi line. Kagulo na naman. Nakakita ako ng bagong kaibigan, no? Sunod-sunod sa akin eh. Ala, oh. Sige, anong gagawin mo? Ha? Anong gagawin mo, my friend? My friend. Oh, yan na naman. Oh, sige na naman ang ala, sige yan. Sabod sa tail ko. Oh. Ala. Tiger Ming na tiger. Ha? Wah, kamuyaman pagpara bulis-bulisun. Kamuyaman magpara kuro-kusuon. Oh, ano? Oh, tingin ka. Oh, tingin. Jesus. Unboxing. In order ko sa Timo. Sabay sa upuan. Ano to? Ay, flashlight. Yun. Flashlight. Ay, sa bike. Busina. Busina yun. May busina. Ari pala. Ilaw sa bike kasama mo busina. At saka ito yung main na in-order ko. Tcharam! Oh, yun no? Legit! Oh, legit oh! Ha! Ayos! Ayos ah. Sakto. Pwede. Okay naman. Thank you, Timo.